ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. Sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. K5 News
FM. Championing the lives of the Philippines. Sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras hatod ka nato sa D3 Bio. Ang D3 nga doon ni VCO, ang VCO nga doon ni Vitamin D3. Isibo inyo mong orasan alas 5:23 sa hapon. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Uluhan sa mga balita. So, sa ngalan lugar nga para makita nato nga wala gi-policy ang itabo. Ato pong gi-request o gi-encourage po nato ang pamilya. Uluhan sa balitang lokal. Kamatayon sa 21 anyos nga lalaki walay foul play. Dugang sa balitang lokal. Mga trabahante sa Kapitolyo Probinsyal wala gipugo sa pagsalmo sa unang adlaw nga pagpangulo ni Governor Uy niadtong Hulyo 1. Sa balitang regional, duwa ka mga estudyante samtang human gipangdunggab sa laing estudyante sa Antique. Samtang lalaki nakaplagang patay og puno sa samad pinusilan ang lawas sa Leyte. Sa balitang nasyonal, kaso sa mga missing sabungeros o sa kadakong hagit sigon sa DOJ. Dugang sa balitang nasyonal, Atong Ang o Gretchen Barreto givalidate ang mga pangalan sa DOJ. Human gipangalan sa whistleblower sa kaso sa mga missing sa sabungeros. Sa balitang internasyonal, Trump ug Putin subling nagkapulong via telephone. Dugang sa balitang internasyonal, kapigo sa kalibong nga mga residente gipabakwit tungod sa paspas nga pagkatag sa wildfire sa Greece. Sa balitang sports, Alex Yala napakya sa double sa Wimbledon. Sa balitang showbiz, Lolit Soles mitaliwan na sa edad nga 78 karong adlaw. Mga uluhan sa mga balita hatod ka nato sa D3 Bio nga mapalit sa klinika The Alternative Medicine and Wellness Center. Ang detalye niyo mabati human sa pahinumdom sa pipila ka minuto. Standby. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Romeo Momo Senior, 76, Makanan. So tay kaninga, sabay gibati nimo tay? Karon wala naman, medyo normal na. Kaya kanya to medyo nag-interact sa prostate. Yan, nangitalo ko paagi nga ang kunsay maayo. So tayo unsay mo gipalit karon tay? D3 Bio na tay, day pakita tay, dagan ba na tay? Pila nakabok imong D3 Bio tay? Kuan, 60 ka buok. 60 ka buok nga D3 Bio. Pero unsay may makahatag sa imo tay nga nagamit ka og mga ingana klase tay samaan ng herbal sa D3 Bio. Sa una, dugay-dugay akong palit ato. Siguro mga tuig kapin. Nakahatag og maayo man ako kuminaw ko nang gipangitan ako diri kay pagtuon ako na diri. D3 Bio Evening Newscast. Mga uluhan sa mga balita hatod ka nato sa D3 Bio nga mapalit sa klinika The Alternative Medicine and Wellness Center. Mga ka-K5 adlaw karong Biyernes, Hulyo 4 tuig 2025. Kininyo nahimong tigbalita kini sa K5 Camille Marquez. O karon sa detalye sa mga balita, hatod ka nato sa D3 Bio sa madali ra makaayo. Una sa balitang lokal. Balitang lokal.
Gikumpirmar sa police station Kugon nga dili shooting incident ang nahitabo sa Domingo Vela Street, Barangay 32 Dakbayan sa Cagayan de Oro, Cagayan sa sayong Kabuntagon. Wala nagipanganan ni Kugon Police Station Commander Police Major Sabino Labitad ang biktima, isip respeto sa pamilya. Sa inisyal nga impormasyon, gamit sa maong biktima ang caliber 38 nga armas sa pagpusil siyang kagulingon. Mato ni Major Labitad nga mismo ang Oro Rescue ang nagkumpirma sa kamatayon sa mga lalaki o gitawagan usab niini ang Soko alang sa kumpirmasyon kung dunay foul play sa insidente. Giagat usab sa mga opisyal ang nahibibiling pamilya nga ipa-autopsiya ang patayng lawas niini aron makumbinsi ang unang resulta sa gikasa nga investigasyon sa mga otoridad. Ani ang pamahayag ni Major Labitad. So, sa ngalan lugar nga para makita nato nga wala gipawsi ang itabo ato pong gi-request o gi-encourage po nato ang pamilya para sa autopsy nga maong biktima. Rin igo dapit sa iyang liog kaniyang Joe, kaniyang dapit sa iyang suwang lapos dito dapit sa iyang agtang, babaw lang gamay sa agtang na mga may buhok-buhok na. Posible nagbarog na siya nga time, nagbarog siya. Makita ko pero wala man po din noon may mga trajectory na mga sa bala nga dunay building nga naigo, wala man po din noon. So meaning ko say ang bala gid niya diretso sa taas. Mao ka na pamahayag ni Kugon Police Station Commander Police Major Sabino Labitad. Katapos ang hugna sa balitang lokal, gipahibalo usa sa mga trabahante sa Kapitolyo Probinsyal nga wala sila gipugos nga mosalmot sa unang adlaw nga pagpangulo kon pagpahigayon ng inaugurasyon nitong Hulyo 1 ning tuiga. Mato ni Provincial Population Officer Andrew Cagos nga giyatagan sila og invitation gikan sa mga opisina ni Misamis Oriental Governor Juliet Uy alang sa nasampit nga kalihukan ug andam silang mosuporta sa bagong administrasyon. Ani pamahayag ni Gacos. Giaghat lang kami, wala mi nga memorandum. Giaghat kami nga mo partisipar aning halang do nga panahon na inauguration sa bagong gobernador. Wala kay walay pugsanay unsa ba sa giaghat lang kami invite tagaan mig invitation. So yan ni karon mo suporta sa bagong government ni Governor Juliet Oy. Mao ka ng pamahayag ni Provincial Population Officer Andrew Gacos. O karon sa detalye sa Balitang Regional. Balitang Regional gikan sa K5 News FM Antique. Duwa ka mga estudyante samdan human gipang dunggab sa laing estudyante sa Antique. Alang sa Kampiyon nga report, kag K5 family palano ug K5 muna. Sugatan ang dalawang mga estudyante matapos saksakin ng kapwa estudyante dakong alas 10 ng umaga kahapon July 3 sa Antique National School sa bayan ng San Jose de Buenavista, Antique. Ang mga biktima ay nasa edad na 15 anyos grade 7 at 17 anyos grade 12 habang ang suspect naman ang nasa edad na 15 anyos grade 10. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Annabel Dumlao, WCPD investigator ng San Jose Municipal Police Station, na papunta sana sa guidance counselor ang grupo ng mga biktima upang kunin ang cellphone na kinuha ng grupo ng suspect. Ngunit nagkasalubong sila at doon na nangyari ang pananaksak. Pahayag pa ni Police Chief Master Sergeant Dumlao na bago ang insidente, may komosyon na nangyari sa dalawang grupo. Base din sa investigasyon, nakuha ng suspect ang patalim sa loob ng bag ng kanyang kasama at ginamit sa pananaksak. Dahil dito nagtamo ng sugat sa kanang bahagi ng kanyang katawan ang 15 anyos na biktima na sa ngayon ay under observation sa ospital, habang minor injury naman sa kanyang tiyan ang natamo ng 17 anyos na biktima na nakalabas na sa ospital. Nagawa namang mahuli sa pamamagitan ng hot pursuit operation ng kapulisan ng suspect at tinurn over sa opisina ng MSWD at nakadepende sa pamilya ng biktima kung magsasampa ito ng kaso laban sa suspect. K5 Family Palanog para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM.
Sa laing balitang regional gikan sa K5 News FM Tacloban, lalaki nakaplagang patay o puno sa samad pinusilan ang lawas sa Leyte. Alang sa kampiyon nga report kay K5 Jaime Gravador kay K5 muna. Isang katawan ng lalaki ang wala ng buhay at tadtad ng tama ng bala ang nadiskubrihan banda alas 11 ng gabi noong nakaraang Hunyo 2 taong kasalukuyan sa barangay Mudboron, Alang-Alang, Leyte. Kinilala ang biktima na si alias Budoy, nasa 30 taong gulang at napag-alamang residente lang din ng nasabing lugar. Sa inisyal na investigasyon ng Alang-Alang Municipal Police Station, isang concerned citizen ang nakadiskubre sa wala ng buhay na katawan ng biktima na nakahandusay sa isang sulok ng kalsada habang tapat sa kanyang minamaniho ang motorsiklo. Nakita sa katawan ng biktima ang aabot 11 tama ng bala ng hindi pa nalalamang uri ng baril na ginamit sa krimen. Sa ngayon, patuloy pang gumugulong ang investigasyon sa pagtugis ng sospek matapos di umanong tumakas matapos ang ginawang krimen. Ito si K5 Jaime Gravador para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban sa buong silangang Visayas. K5 News FM. O karon sa detalye sa Balitang National. Balitang National. Balitang National. Giangkon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga usa ka dakong hagit ang kaso sa mga nawala nga sa bungero o nakaplagan sa Taal Lake. Mato ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga bugat ang nasampit nga kaso tungod sa kadagang koneksyon og dagang kwarta. Dugtong niini nga nag-case build up na sila sa nasampit nga kaso. Ani pamahayag ni Remulla. Oh yes, we've been doing this. Talaga, mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon. Sinasabi ko nga, we are here holding the faith. Kasi ang tingin namin talaga rito, isa lang naman nakakampi namin dito, taong bayan. Ang taong bayan na republika ang kakampi natin dito na gustong magkaroon ng katahimikan tungkol sa kasong ito. Mauka na pamahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Katapos ang hugna sa Balitang National, givalidate sa Department of Justice ang mga pangalan nila businessman Atong Ang ug ang kani aktres nga si Gretchen Barreto. Human gi-mention sa whistleblower nga si alias Totoy, isip witness sa kaso sa mga nangwala nga mga sabugero niya atong 2022. Mato ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga kinitungod na sila mga nadawat ang mga impormasyon kalabot sa duha. Ani ang tubling pamahayag ni Remulla. There are stories about that we are validating right now. Meron pa kaming mga vina-validate na information. Actually, there are 20 people in the Alpha List. Ang tinatawag na Alpha List, yun yung Alpha Group ng Isabong. The Alpha Group is the main group that run the show at Isabong. Mauka na pamahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. O karon sa Balitang International. Balitang International. Subling nagkaistoryahay si US President Donald Trump o Russian President Vladimir Putin base sa White House nga kinang ikaunom nga panagpulong sa duha. Sukad sa subling paglingkod ni Trump isip presidente sa Amerika, pipila sa mga gisgutan ang may kalabutan sa Ukraine o ang sitwasyon sa Iran. Gido sa usab ni Trump ang hisgutan ng kalinaw, tali Russia o Ukraine nga gikinahanglan ang giliwang pag-uyon sa mga niini. Katapos ang hugna sa Balitang International. Mga ka-K5 gipabakwit sa mga otoridad ang naa sa kapig 1,500 ka mga residente gikan sa hotel ug mga kabalayan sa Great Breeze tungod sa paspas nga paghuyanap sa wildfire. Kini ang latest update sa Greek Fire Brigade sa Hulyo 3 local time. Hisayagan nga naa sa 230 ka firemen ang kasamtangang nagtinabangay aron mapalong ang kalayo. Nga gayong kini ang pinakalisod nga sitwasyon tungod nagkadungan ang pag-ulbo sa kalayo sa dagang parte sa isla. Gawa sa wildfire, dunaw sa blaing sunog ang nahitabo sa Halkidiki. Region din 160 ka bombero o 49 ka emergency vehicles ang kasabtang may responde. Sa atong pagbalik ang detalye sa Balitang Sports. Headlines.
Alex Yala napakya sa double sa Wimbledon. Sa balitang showbiz, Lolet Soles mitaliwan na sa edad nga 78 karong adlaw. Mga ka-K5, bubalik lamang kita human sa pipila ka pahinumdom. Standby. Evening Newscast. Kaning pangpasong papa maintenance. It takes 500 o kaning kontrabayo kay epektibo rin siya. O sakit niya, sir? Siya arthritis ba o kayang gout niya. Sugod tong last year na buwan na dunggan na mo ni sa radyo ba. Kung una mo yun sa motuan ni. Katong nasulayan na yun niya kay ang maintenance pag niya sa kuwan is mahal ang maintenance niya. Then katong na istingan niya siya sa pagpaminaw ng radyo, arang-arang yun siya na mas miangay siya kaysa katong dito sa mahalo na tambal. Yes, mamato lang eh. Oo. Sa pangalan si papa ni mo, sir? Si Eduardo Margas. Eduardo Margas. Oo. Ikaw, sa pangalan mo, sir? Si Luis. Evening Newscast. Detalye hatod ka nato sa Klinika D3 Bio for better metabolism. Oras, alas 5:38 sa hapon. O karon sa Balitang Sports. Balitang Sports. Padayon na natapos ang kampanya ni Pinay tennis star player Alex Yala sa Wimbledon. Kinihuman na paki sa doubles kauban si Eva Liz Batok, nila Ingrid Martens o Clint Gleason sa score nga 4-6 at 2-6. Isaya nga ang kapildihan ni Yala. Pipilak adlaw una ang kapakyasan ni ini sa unang round sa nasampit nga torneo. Batok ang defending singles champion Barbora Zikova apan taliwala sa kapayaksan. Nakatala si Yala og kasaysayan sa Wimbledon nga naginusarang Pinay nga nagdula sa nasampit nga tournament. O karon sa detalye sa Balitang Showbiz. Balitang Entertainment. Hello mga ka-K5 chikiding. Ani-anahan yung ka-K5 na chikadora sa showbiz. Mitaliwan na ang veteranang showbiz personality nga si Lolet Soles sa edad nga 78 ning adlaw. Kini uman gianunsyo ni Nino Mulak sa iyang social media account o nag-caption kining paalam nanay Lolet Soles. Wala pa'y gipagawas nga impormasyon labot sa rason sa kamatayon ni ini. Daghang mga fans and followers ang nagpadayag silang pahasubo sa maong panghitabo. Mao kini akong showbiz balita akong hapunang mga ka-K5. Inyong nabate ang detalye sa D3 Bio Evening Newscast. O shoutout daw kay Ligaya Tagutungan, Grace Dakop, Mirasol Galarpe, Frank Abueva o Douglas Rasi sa Barangay 22. O shoutout po kay Sir Michael Bermudez, sa listener sa may Barangay Kamamanaan. O shoutout po kay sa Barangay Gusa sila Ethel Cabaneros o Saidi Osin. Shoutout po daw kay Carlito Patso diya sa may Barangay Kugman. Og shoutout po kay Ma'am Soli Paklar diya sa may Barangay Bulwa ug atong pasalamatan atong mga sponsors sa atoang team building dito sa Camiguin. Si Honorable XJ Romualdo, Governor of Camiguin Island. Honorable JJ Romualdo, Congressman of Camiguin Island. 90 Degrees Resto Bar and Homestay, Balbagon, Mambaho, Camiguin Island, owned and managed by Ma'am Susan Labial. Virginia Foods Corporation. Honorable Eric Cañosa, City Mayor of Hingoog. Honorable J. Bago, Municipality Mayor of Opol. Honorable Jocelyn Bebot Rodriguez, Vice Mayor of Cagayan de Oro City. Honorable Romeo Calizo, City Councilor of Cagayan de Oro. Honorable Julito Ogzimer, Barangay Captain of Barangay Lapasan. Honorable Carl Harrison Galarita, Barangay Captain of Barangay Kamamanaan. Honorable Joshua Jaime Freyas II, Barangay Captain of Barangay 23. Police Major Sabino Lapitad, Station Commander of PS2 Kugon. Police Lieutenant Colonel Evan Viñas, Kokpo Spokesperson. Dr. Jerry Canyo, Kaudi Board of Director. Glow Affinity, Miracle Underarm Whitening Deo Cream. Bobords Crispy Fried Chicken and Jaffa Rice. Tad's Trucking Services sa Opol. Tasi Barbershop og Mamilan Eatery. Kagawad Guevara Sand and Gravel and LTORD Nelson Manaloto. Og shoutout po dahil sa itong mga listeners sa Tibok Dakbayan sa Cagayan de Oro, sa itong mga listeners dahil sa may Energy FM Hingoog.
Subli adlaw karong Biyernes, Hulyo 4 tuig 2025. Kininyo nahimong tigbalita kini si K5 Camille Marquez para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko.